Ito na nga mga idolo. Bali, this is my first vlog. This is my first moto vlog. Ang ruta natin ngayon is Cavite Loop. Bali, this is first time kong mag-ride talaga ng ganito kahaba. Maybe yung mga una kong rides is more on lang, Bacoor to Santo Tomas, Batangas via Sungay Road. Alam nyo ba yun? Yung pinaka shortcut na Batangas. So ngayon, 3 years in the making din to. So nagkaroon ng oras, may mag-aalaga sa baby namin. So naisipan namin mag-Cavite Loop. Sayang nga lang din namin nadaanan yung Hanggang tsaka Amadeo. Bali, ang mapapanood nyo ngayon is SM Bacoor to Kabiang Tunnel to Batangas to Tagaytay to SM Bacoor ulit. So samahan nyo ako sa aking ride. And then, pasensya na din kasi medyo hindi pa okay yung camera natin. Cellphone lang yung gamit natin and then hindi natin masyadong naayos. So nakaharang yung Moto Wolf na CP holder. Pero mamaya maayos yan. So subaybayan nyo lang. Salamat! Yun mga idolo, malamang sa malamang nasa Ternate na tayo mga ragundon. Napakaganda pala ng mga tanawin dito, kita-kita mo na yung mga bundok. So, ganda ng hangin, maliwalas. Kahit sobrang init, malamig pa rin kasi sa dami ng puno. So ilang kilometro na lang, Kabiang Tunnel na tayo.
idolo, ayun, nasa Kabiyang Tunnel na tayo. Konti na lang, Batangas na, tapos Tagaytay, tapos papalik tayong Bacoor. Nga pala dito, may mga nagpipicture. Hindi nyo naman sila obligadong bayaran, pero kagandahan, bilan nyo na din sila para makatulong na din kayo. So ayan, binabaybay na natin yung Kabiyang Tunnel. Dami nagsisigawan, dami nagbubusina. So ayun, akala ko nga dito, hindi pwede dumaan. So ano lang pala siya, some signages para mag-slow down, para yun nga, syempre iwas disgrasya na din. Dito namangha ako dito sa mga tanawin dito, grabe. Sobrang ganda ng dagat. Sobrang ganda talaga. May mga natatagong ganto pa para si Cavite talaga. So tuloy-tuloy lang tayo, samahan nyo ako. Maya pa Batangas na tayo, tapos kakain tayong lomi. May madadaanan tayo doon. Dito enjoy natin. Medyo bumaba kami dito para i-enjoy yung scenery. Napakaganda. Kung ano lang kung mahaba-haba lang yung oras, sana nag-overnight din kami, nag-swimming din kami. Pero mali natin next time, magawa din namin ni MISIS. Yun, thank you.
At yun, nasa Batangas na nga tayo. Naghahanap na kami dito ng kainan. So bigla naman kaming may nasipat dito na kainan. So naghahanap nga kami ng lomi. So ayun, yung kulay yellow na store. Bali nakita namin yun. Bali doon kami magmimerienda. Kasi bago naman kami umalis, kumain naman kami. So check nyo na lang din tong lugar na to. Okay din naman yung lomi nila. Masarap din naman. At napaka-overload din. Overload yung in-order ko, yung sa MISIS ko, special. So ayan, lumihan dito sa may... Kulang alam kung saan tong barangay na to, pero sa Batangas. Overload to overload talaga. So ayun, mabilisan lang and then balik tayo sa ride. Bali ang next natin na ito is Tagaytay na. So medyo mahaba-habang biyahe to. Sobrang haba pala ng Batangas. Bali first time ko lang din. Mula paglabas namin dito sobrang habaan ng Batangas talaga. So ayun, samahan nyo ako. Salamat.
At ayun, nasa Tagaytay na nga tayo. Bali yan, dami ng traffic enforcer. Bali napaka-traffic. Sobrang traffic dito sa part ng Tagaytay na to. Kasi Sunday din to family day. So, grabe, hindi nauubusan ng pera ang mga tao. Sobrang mga pila sa mga restaurants. So, yun nga, di ba? Ano naman yung pera kung ano naman, meron namang happy moments and valuable moments naman na mangyayari. So ayun, tuloy-tuloy lang. At ito na nga ang traffic. Tuloy-tuloy din. So yun, samahan nyo ako. Medyo malamig din kahit papaano. Malamig pa rin sa Tagaytay. Pero dito sa may bandang Papora Mall, medyo hindi na masyadong ramdam yung lamig So after this, silang na tayo and then Dasma. Then ayun, pauwi na tayo. SM Bacoor. So ayun, samahan nyo ako. Salamat sa pagsama sa biyahe.
So na nga mga idolo, nasa Dasma na tayo. So medyo nagmamadali na kami dito kasi may hinahabol din akong appointment kasi nga every Sunday may service din ako sa simbahan. So ayun, nagmamadali na kami kasi 5:30 mas yung service namin, and then ang oras dito siguro 4 o'clock na ng hapon. So o 4 o'clock or quarter to 5, kaya medyo nagmamadali na din. Dito na tayo sa Palapala. So konti na lang, pauwi na tayo. Konting bihis lang, konting hilamos, and then ayun, punta na tayong simbahan after. So thank you ulit sa pagsama sa aking biyahe. Bali, this is my first moto vlog kasama yung MISIS ko. Yun nga, nagkaroon ng libreng oras, so why not, diba? So thank you.
Yun, boundary na tayo ng Imus at Bacoor. So nasa Bacoor City na tayo. And again, maraming salamat sa pagsama sa biyahe ko. And then, if nasiyahan ka, and then willing kang sumuporta sa aking channel, sana mag-like and share ka and subscribe na rin. Maraming salamat sa pagsama sa biyahe ko. God bless, mabuhay ka. Ayun, malapit na tayo sa kanto namin. Maraming salamat sa panonood. And then sana mag-subscribe, like, and share ka na sa channel ko. Maraming salamat. God bless at ulitin ko, mabuhay ka!